Safe yan, safe yan. Tayo yan, ma'am. Ayaw. Wow, good shot. Check! Check! Yan, on the green. Ito ka dyan. Ang gugulong-gulong dyan. Kaya nga namin nila, sandal pa tatamahin sa pin. 6, ma'am. Ha? 6, pero gawin yung 4. Bababa eh. Pasok din, oh. Ah, birdie! Galing. Birdie, birdie, birdie.